What's up mga kaginoo? Salamat ulit sa pagdalaw. And for today's video, mag-unbox tayo ng isang mechanical keyboard. At pagkatapos, titignan natin kung anong pagkakaiba ng isang mechanical keyboard sa membrane keyboard. So let's begin! An eternity later. Yan, natapos na tayo sa pag-unbox ng mechanical keyboard. Alamin natin ang kaibahan nito sa membrane keyboard. Una muna, ano ba ang mechanical keyboard at membrane keyboard? A mechanical keyboard is a keyboard built with high quality, typically spring activated with key switches. These key switches may vary based on the keyboard's application or user preference. While a membrane keyboard is a computer keyboard whose keys are not separate moving parts as with the majority of the other keyboards, but rather are pressure pads that have only outlines and symbols printed on a flat, flexible surface. So doon nagtatapos ang vlog natin. Hindi, para mas madaling maintindihan, simplihan lang natin. Ang mechanical keyboard uses switch to send typing signal. So kada isang key, merong isang switch. While ang membrane keyboard ay merong DOM with printed letters, gumagamit ng pressure pad at meron ding rubber at silicone keypad. So ano bang maganda sa mechanical keyboard? So ito yung in-unbox natin kanina. Ito, removable ang caps niya. Kaya, gamitin natin ito. Ayan, pwede nyo rin palitan to kung gusto nyo. Ayan, naka-customize kasi ito eh. Kaya ito yung maganda. Another, kapag mabilis ka mag-type, pag magta-type ka ng letter, hindi ka na masyadong didiin o mag-e-effort, so magre-register ka agad siya. Hindi ka tulad ng iba dyan. Sobrang effort, pero hindi naman napapansin. Mapansin mo, pansinin mo naman ako. Okay mga kaginoo, sa tingin ko mas durable siya. So sa tingin ko pa lang naman,
Kasi bago pa lang naman, hindi pa naman siya natetest kung gaano katagal. Mas mabigat tong mechanical kumpara sa membrane keyboard. Pwede mas maganda to sa iba, pwede mas gusto nila mas mabigat para hindi kagad gumagalaw. Kasi 'di ba, lalo pagka mas mabilis ka mag-type, so ang tendency gagalaw yung keyboard. So mas sa iba mas maganda to, mas prefer nila yung mas mabigat. May key roll over na rin siya. So pwede kang mag-press ng maraming keys at the same time. Yan. Okay. At ang huli, mas madali siyang linisin kasi nga talagang natatanggal yung mga keypads niya, keycaps niya. Punta naman tayo sa membrane keyboard. Ayan, umuulan na. Una, mas tahimik ang membrane keyboard kumpara sa mechanical. Dahil kalamihan sa membrane keyboard ay made of plastic, kaya mas magaan siya kumpara sa mechanical. So timbangin nyo kung dalawa yung keyboards nyo dyan, kung ano mas magaan. Yun nga, sabi ko nga, depende yan sa gagamit, kung ano mas prefer niya, mas mabigat o mas magaan. Sa mga walang malaking budget, so pwede yung membrane keyboard kasi mas mura yun kumpara sa price ng mechanical. At dahil dito, sa tingin ko mas madali makabili. So, mas marami sa market nitong membrane. Ewan ko lang pero syempre, mas typical yung membrane keyboard. May 8 adjustable backlight. So that's it. Nalaman na natin ang pagkakaiba ng dalawang keyboard na to. Nasa inyo na yun kung ano sa tingin nyo ang papasa sa preference ng bawat isa. Please, nagpapasalamat ako mga kaginoo sa walang sawang pagsuporta sa mga videos na ina-upload ko. At kung nagustuhan nyo tong video na to, pakilike naman. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pakisipa na rin. At pakikalembang yung notification bell para lagi kang updated sa mga videos na gagawin ko. Hanggang dito na lang mga kaginoo. Kita-kits sa susunod nating mga vlogs. At ingat kayo dyan. God bless.